Lights, camera, action! Medical terms po tayo with Dr. Vito po. Ano po ba yung tinatawag nating bruxism o yung ating tinatawag na teeth grinding? Kabilang po ba kayo sa mga pasyente po na napapansin ng inyong mga katabi na parang nagngangat-ngat ang inyong mga ngipin na hindi nyo po namamalayan? Yan po yung ating tinatawag na teeth grinding o yung medical term po na bruxism. At kabilang po tayo sa mga pasyenteng merong ganyang karamdaman. Ito po ay isang kondisyon po kung saan ito po ay nakaka-apekto sa ating pagtulog na hindi natin namamalayan na tayo po pala ay nasisiraan ng ngipin o napupudpud po yung ating mga tooth enamel na pwede pong magsanhi po ng komplikasyon. At ito po yung mga simptomas na gaya ng sumusunod na nagigising po ang inyong mga kapitbahay, ang inyong mga katabi, napapansin nyo po nasisira ang inyong mga ngipin o nababasag, napupudpud po ang inyong mga ngipin, at kadalasan po, gumigising po kayo na sumasakit ang inyong mga panga or sumasakit po ang inyong mga ulo at may pamamaga po sa inyong mga leeg. So ito po yung mga komplikasyon at simptomas na kailangan nyo pong bantayan. At kung kayo po ay may bruxism or teeth grinding or yung pagngat-ngat po ng ngipin po sa gabi, ugaliin nyo lamang pong pumunta sa inyong pinakamalapit po na dentista or malapit po na doktor. At kung kayo po ay meron po nito at kabilang dito, yung tinatawag nilang mga mouth guards po na kanilang mga ginagamit po, na ito po inyong kailangan suotin sa inyong bibig para po sa gabi nang maiwasan pong magbanggaan ng mga ngipin or mabasag po ang mga ito. Ito po si Dr. Vito ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.